Yan guys, naglalaro sila guys. Oh, wow, 1-0. Uy, ano naman ka? Yan, inubos din na. Yan, uwi na yun mamaya. Iyain mo na yung kasama mo. Nice. 3-0. 0-0 pa lang. Ah, ito 0 pala. Pasa na oh. Wah. Wala pa. Hirap. 2-1. Hirap pa pasyutan ni Ray. Wah. Pumasok good. Pumunta sa kapal bipo. Dalawa sila sa kanan eh. Magandang bulan pa naman madulas. Yan na, bis na. Ya, wala, hindi na alam niya. Wala kang uniform eh. Bunggo yan, Brad, bunggo. Bulang. Ito. Magkano tayo? Uy, mata. Banat. Wala, natapos na. 3-1. Tagal ng score ah. Tagal ng scoring ah. Nanap kapags ni inyo ka. 1-3. Hindi makapag-gintay. Nandun, hindi mo ko yung radyo. Ito yung ano, hotline ko. Saan siya ano? Lasod. Ang bibis pa eh. Ano mo, sa pambahin wala akong load. Ayaw mag-save. Okay. Wala ka dyan. Kulang. 1-3. Papasok yan kahit wala kang load. Hindi mo lang makita yun. Wah, what a move. 4-3. Oy, yun. 4-3 na. 4-3. May mga damit sa Hotline mo, may mga hotline mo. Wala hotline. All four. Walang break yan. Singit. Nandiyan pa sila Sir White House. Sir White House. Parang madulas ata yung bulan. Laman na kami ha? Bago yan eh. Madulas yan. Ano? Pag-spalding na yun. 800 lang ako. Bago na. Mabutan yan. Wah, grabe ba? Magang yan. Sinabihan mo sila, ano? Sinabihan ko yun eh. Nagbibis pa kasi kanina. Ayun na, kasi dyan si Kiliatis eh.